Itong episode na to, matagal nang nire-request ng marami sa inyo. O, diba? So, ngayon, gawin na natin itong kitchen and pantry tour. O, i-reveal ko ngayon ang aking mga secrets kung papaano ko napapanatiling well-organized and clean itong aking kusina. Hindi lang po ito maganda dahil nag-i-invest ako sa mga magagandang gamit. At sasabihin, paano? Ikaw ba naman maglagay ng iba't ibang kulay na mamahaling kasirola? Talagang maganda ang kusina. Hindi po. Ang mas maganda ay well-organized at malinis. Pati itong mga kaloob-looban ng mga cabinets, ipapakita ko yan sa inyo. And you know, what I've learned from the start na ako'y nagtatrabaho sa kusina, kailangan sharp ang iyong pag-iisip at ang iyong mga kamay ay talagang nakakatrabahong mabuti para malinis mong mabuti at ma-organize mo ng maganda ang kusina mo. Kaya naman I make sure to take Neurogen E every day. Kasi sa totoo lang, ang sikreto sa well-organized at sa malinis na kusina ay hindi lang yung mag-i-invest ka sa mga mahal na kagamitan, kung hindi kailangan sharp ang iyong pag-iisip at ang iyong mga kamay are well-functioning, nakakatrabahong mabuti, hindi nanginginig, hindi namamanhid ang mga kamay mo, o pati puso, dapat hindi namamanhid para nakakatrabaho ka ng mabuti. Talagang kahit pagod ako o kahit puyat ako, pagising ko talagang feel na feel kung i-organize, linisin at magtrabaho ng maganda sa aking kusina. Surprise! Ito yung first secret ko na dahil hindi nyo masyadong nakikita itong section na to ng aking kusina. O, di ba? I'm sure, nagtataka marami sa inyo, ano kaya meron doon sa side na to? O, ito po yan. Mga patungan to na mga gamit. So, for example, magbe-bake ako. Dito ako pumupunta kasi nandito yung medyo malaki-laki kong mixer at meron ako maliit-liit na mixer. Ito actually, multi-purpose racks po ito na pinagawa ko nung pinagawa ko din tong kitchen. Ito na din yung ginamit kong lalagyan ng mga gamit. No? Space saving kasi yung mesa, work table mo, nagagawa mo ding storage table, nalagyan ko sa ilalim. Huwag mong paglayo-layuin yung mga gamit na kailangan mo. For example, this is my mixer. Nasa ilalim lang niya yung mga attachments na kailangan. O, di ba? O, ay, magmi-mix ako dito. O, eto na. Nandyan na lahat. Dito naman, eto yung mga ginagamit namin pang measure. So, for example, nagre-recipe video o may mga handaan. Dito kami kumukuha ng mga gamit-gamit. And here are the appliances na hindi ko palaging ginagamit. Because yung kitchen organization, yung mga palagi mong ginagamit, yun yung ilagay mo malapit sa'yo ay parang life lang, di ba? Yung mga essentials, dapat sila yung malapit sa puso mo. Char! O, ganun din ang gamit sa kusina. O, ayan, tong section na to. How to organize, you have to plan ahead. Pag-isipan mong mabuti at huwag mong paglalayo-layuin yung mga gamit mo na nandito yung mixer mo, nandun sa kabilang cabinet yung attachments. Dapat nandyan lang sila lahat. Accessible. O, nandito na ako ngayon sa section na parang ayaw kong bumitaw. Hindi mo talaga bibitawan itong mga to. These are my pots and pans. Yung positioning nito, kung mapapansin mo, iikot natin ng konti yung camera, ito yung lababo. Para pag hinugasan mo, kasi Diyos ko po, ang number one reklamo sa akin, bibigat ng kasirolan yan. Ang hirap hugasan. Para ka nag-warm, ano bang tawag doon? Para ka nag-workout. Pero nga, dahil nga I have strong hands and a very healthy mind, kayang-kaya namin hugasan yan. Dahil pati mga angels ko dito, yung aking mga kasama sa kitchen, tag-Neurogen E. Kaya kahit itong mabibigat na to, caring nilang kaskasin. Pero mabalik tayo sa pwesto nito. Kaya nandito to,
para pagkahugas, mabilis mong maiibalik. Hindi ka na biyabiyahe sa malayo. And isa pa, it adds color, di ba? Ano naman yung organization mo yan? Bakit may mga nakasabit-sabit? Eh kasi sa totoo lang, I'm sure, makaka-relate ang marami sa inyo. You can never have enough kawali and kaserola, lalo tayong mga mahilig sa kusina. Pag may sale, bili tayo ng bili. So, just to save space, eto yung tip ko sa inyo. Subukan mong magganito. Ito, saan mo binibili yan? Hindi mo to nabibili sa bilihan ng kusina. Sa hardware po. Ang mura po nito, 12 pesos lang ang isang piraso or online. O, maiisabit mong ganito yung mga gamit mo. Ang isa pang advantage, pag sinasabit natin yung mga gamit, hindi mo sila pinagpapatong-patong, hindi kinakalawang. Makikita mo ang ganda ng loob niya, no? Oh, 'di ba? Hindi siya kinakalawang, hindi nagmamarka yung patong-patong. Kaya maglagay kayo ng ganitong mga hook. Paano ka inorganize to? The same thing kung paano ka ino-organize lahat ng gamit. Kung ano yung hindi mo masyadong ginagamit, ilagay mo sa taas. Kung ano yung palagi mong ginagamit, ilagay mo dito sa baba. That's why you will see may chopping boards are here. Nandito yung mga chopping boards para mabilis mong kunin and mabilis mo din linisin. Mabilis patuyuin. And then this is a very useful rack. Ito ang paborito kong rack. This is, sakto yung sheet pan. Bakit ang dami mong pizza? May pizza parlor ka ba? Wala, kasi I'm expecting some friends. Pupunta sila mamaya. Diba, oh? Kung mag-bake ka ng sobrang dami, isaksak mo lang ng isaksak dyan, katulad nito. Gagamitin ko to mamaya. Pinasok lang dito sa loob. This is very useful and space-saving as well. So, itong ating baking rack or cooling rack. Nilagay natin to dyan. And then ito, more kaserolas na nakalagay dito sa malaking rack na to, malapit lang din sa lababo para talagang accessible. Pagkahugas, patuyuin, ilagay sa rack. Naglagay din ako ng mga hooks na ganito dito para nagagamit natin yung space. Oh, yung aking mga non-stick pans, lahat ng non-stick pans, sama-sama sa isang layer. Yung mga stainless naman, nandito din sa section na to. Ito naman po, ginagamit natin pag nagpriprito, sama-sama din dyan sa section na yan. And then, ito na ang aking mga secrets, the drawers. Ang aking mga drawers, ino-organize ko po yan. Oh, buksan na natin yan. According sa mga gamit. So, katulad nito, halos lahat po itong nandito ay pang-bake. Eh, obvious naman, mahilig kasi ako mag-bake. At saka, may mga mixers din kasi ako dito. So, kung magbe-bake ka dito, oh, ay, kailangan ng wire whisk, kuha na ng wire whisk. Dito naman sa kabilang drawers dito, eto naman ay mga pangluto. Obviously, dahil ito ang malapit sa kalan. One tip, no, very simple tip, lagyan mo ng liner sa ilalim. So ako, ang nilagay ko dito, katsa. Nakakatulong po itong katsa na maiwasan yung pangangalawang because actually, ina-absorb nito yung excess moisture. Kung halimbawa, naghugas ka, may konting naiwan na basa, hindi mo na punasan mabuti, pagpasok mo sa cabinet, maa-absorb yan ng katsa. Just make sure na papaltan mo din yung katsa or lalabahan mo occasionally. Hindi naman kailangan every week or every month. Kami nga parang every 6 months lang kami nagpapalit nitong katsa. Huwag mong pagsamahin yung mga metal at mga rubber. So mapapansin mo, katulad dito, puro rubber lang lahat. Bakit? Para hindi nasisira. Tumatagal ang mga gamit. O, di ba? Wala pong rule kung saan mo ilalagay ang mga yan. Ito pong sinasabi ko sa inyo are just tips and based on my personal experience and liking. Kung saan ka masaya, kung saan ka mas mapapagaan, doon mo ilagay yung mga gamit. Basta again, kailangan maayos ang pagkakalagay.
Ayaw ko ipakita to, pero sige na nga. Baka sabihin nyo, ano ba yan? Ref lang. Pero di ba may iba na parang ayaw nila ipakita yung loob ng ref nila. Pero ako, ipapakita ko. Pero naglinis-linis ako kanina kasi baka naman sabihin nyo, pati ba naman yung natutuyot na nilalagay pa niya dyan. So first, eto, buksan natin yung aking ref. Dito muna tayo. Ito mga milk na aming mga iniinom in the morning. I have orange juice. Pag bumili ako ng juice, kasi ito is perishable, ay mag-e-expire ng August 17, paisa-isa lang ang bili ko. Hindi po ako yung tipo na pag sale, mamamakyaw ako kasi alam kong mapapatapon lang. Pag-isipang mabuti. And then dito naman, mga bottled items. These are bottled items. And butter, bakit mapapansin mo, bakit dalawa yung butter mo? Yung isa ginagamit ko for baking, yung isa for cooking. Kasi syempre pag for cooking, pag nakuhitan mo, halimbawa nagluluto ka, natalsi ka ng garlic, para hindi nako-contaminate, yung isang gagamitin mo for baking. I have here mayonnaise. I always transfer my mayonnaise in a container like this. Kasi pag bumili po ako ng mayonnaise, yung malalaki, balde-balde, sinasali namin dito sa ganitong container para hindi nako-contaminate. Ang mura lang nito. And syempre, ang one of the tips, kailangan may label. May label ang mayonnaise at dapat huwag kang papayag na wala kayong label. Very important yun. Dapat labeled. So, mayonnaise, may label. Iwasan ninyong maglagay ng lata. Nabuksan yung lata, halimbawa, lata ng gata, nabuksan mo, ilalagay mo sa loob ng ref, huwag. Isalin mo palagi sa glass or plastic container, seal it accordingly, gumagamit kami ng cling wrap, and then you label it. Lagyan mo ng label. Normally, nilalagyan natin ng date, especially kung sa restaurant. Pero dito, dahil mabilis naman namin nagagamit, we don't put dates anymore. Pero dapat, palagi kang nagde-date. I-date mo palagi ang asawa mo or ang jowa mo para fresh palagi. O like the coconut milk, kahit walang date, fresh pa din kasi gagamitin ko na yan bukas. And ito yung drawer ng kasalanan. My God. Mahilig ako sa chocolates. Kaya eto, meron ako mga chocolates dito. What I do is, eto, makikita mo to, meron akong ganitong container dito na yung maliliit na chocolates para tikim-tikim. And then dito naman, I put my cheeses. Iba't ibang klaseng cheese. And then dito naman, bottled items na bihira kong gamitin. Bottled items na bihirang gamitin, yung mga bottled items na malimit kong gamitin, nandito. May truffle paste. This is cheese from, bigay ito sa akin, galing Saudi. Pinapalaman ko sa tinapay. Olives. Pag sa cocktails, naglalagay kami ng olives, nandyan siya. O, diba? Bonggacious. O, yung freezer naman, pakita natin ng freezer. Ay, bakit may French bread dyan? Ang tinapay po kasi, para tumagal ang buhay, pini-freezer. So, kaya nasa freezer tong baguette. Mahilig kasi ako sa baguette minsan sa gabi, tinotoast ko. Hihiwa lang ako, iinitin ko sa oven. O meron ka ng freshly baked baguette. And isa po talaga sa hilig ko. Ayan, malalaman nyo na. Ice cream. Ang hilig ko sa ice cream. Kaya yan, makikita mo ang dami kong ice cream flavors. Diyos ko, ayun o. Eto, tip. Tuturo ko na sa inyo. I'll teach you. Bumibili po ako ng ice cream. Bakit ganun yung ice cream? Hindi ko nang ubos, binalik ko sa freezer. Hindi na masarap kasi nag-freezer burn. Ibig sabihin nun, naninigas, nagyayelo yung ibabaw, no? Yung ibabaw ng cream. Kaya, pagkakain mo ng ice cream, kumain ka ng ice cream, nagdadaya talaga ako, makikita mo, konti lang ang bawas. Pagkabawas mo, takpan mo ng cling wrap yung surface, yung idikit mo talaga yung cling wrap. Ayan o, ganyan mismo. Nakadikit talaga para hindi ma-freeze burn. Ito, kailan pa to? Kailan pa to? 3 linggo na, no? O mag-iisang buwan na. Oh, fresh! Fresh! Di ba? Parang hinat oil yung binalot ng plastic. Fresh!
Ganyan, lahat ng ice cream ko nakaganyan. Pag may hindi nakaganyan, kumain ng kapatid ko. Hindi siya masipag maglagay. Oh, 'di ba? Lahat, ebidensya. Meron talagang cover 'yan. Kino-cover ko 'yan para humaba ang buhay ng ice cream. Eto, oh. Nilagyan. Kapatid ko kumakain ito eh. Oh, paubos na. Nilagyan din pala niya. Oh, 'di ba? And then, hindi halatang mahilig ako sa bacon. Ang daming bacon. Ang mga bacon yan, ang karne ko, pag hindi ko gagamitin, nilalagay ko palagi sa Ziploc. Tapos, ayan, hindi ko lang basta pinapasok dyan kasi mafi-freeze burn. Hindi ako nagde-date. Nagde-date ako. Ibig ko sabihin, hindi ako nagde-date. Naglalagay ng date dito sa karne. Kasi almost every week po, umiikot yan. Malakas kami dito sa kitchen ko. Ginagamit namin yung mga yan palagi. May avocado pa ako. Naka-vacuum pack din po. Bakit may avocado ka? Kasi syempre, pinag-iisipan niya ang mga ilalagay sa ref. Paano kung may bisita kang vegetarian? O, di ba? May naka-ready ka. Oh, ayan na ha. Pinakita ko na sa inyo. Sana naman na-satisfy kayo. Pinakita ko laman ng ref ko at freezer. Oh, eto pa. I-reveal ko na ang laman nito. Huwag nyo nang pansinin yan. Calendar ko yan kasi minsan nakakalimot ako. Oh, open. So, this is my main pantry, no? So, dito namin nilalagay yung mga ingredients na ginagamit ko on a daily cooking. Kinukuha namin dun sa aming mas malaking pantry dun sa baba. So, very basic. Ang na-realize ko talaga, one of the most important is putting the label. And bukod dun sa putting the label, yung tinatawag nating first in, first out. Ito is magiging talagang magagamit, especially dun sa mga nagninegosyo sa inyo. Marami sa inyo may mga small home-based business. First in, first out means, for example, katulad nitong ating mga, mapapansin mo, dito sa oyster sauce. Meron akong oyster sauce dito na bawas, meron ako ditong hindi pa bawas. Yung bawas, ilalagay mo palagi sa unahan. First in, first out. Naubos, tanggalin mo. For example, meron kang ganito, ito, naka-arrange yung mga yan. Yung mga pasta ko, yung mas malapit ang expiry date, nasa ibabaw. Yung mas matagal ang expiry date, yung bagong bili, nasa ilalim. Para una mong makukuha yung malapit ng masira. Or yung mas dati mo pa binili. First in, first out. Very important. And you will notice in my pantry, naglalagay ako ng mga tray liners para for accessibility. Mabilis mong mahihila. May kailangan kang kunin doon sa likod, maiilabas mo tong nasa labas. O, diba? Andali, kailangan mo maglinis, ilalabas mo. Labeling is super important. As you can see here. Especially, ako, ang hilig kong gumamit ng mga spices. Ang dami-daming spices. Kailangan talaga well-labeled yung iyong mga spices. Katulad ko dito sa kitchen na to, we use 3 types of paprika. Meron kaming smoked paprika, meron kaming plain paprika, meron pa kaming sweet paprika. So, mababasa mo ng mabilis. The smoked paprika, and then nandito yung sweet paprika. And then, of course, gumamit ka ng ganito. Ito yung ano bang tawag dito? Parang dish rack, layering rack na bibili lang online or sa mga tiyangge. Para nagagamit mo yung space, na ma-maximize mo yung space. Napatungan ko dito, nalagyan ko din siya sa ilalim. And organization. Pag samasamahin mo, yung magkakatulad. Lahat ng mga chili sauce, nandito. Di ba? Para pag may hinahanap ka, nasaan kaya yung chili sauce na gagamitin ko for pizza? Ito. Nasaan kaya yung chili sauce na gagamitin ko for pad thai? Nandito. Di ba? Nasaan yung chili sauce ko for the lumpia? Nandyan. Di ba? Yung magkakatulad, pag samasamahin mo. Segregation, organization of your pantry is very important. Lahat ng pasta,
magkakasama dito. Lahat ng nakalatang milk, magkakasama dito. Lahat ng cheese, nandito. Yung mga harina, mga asukal, nandun sa ilalim. Bottled items na mga inom-inumin, nandito sa kabilang side na to. Dito naman sa kabilang side, hindi ko napapakita, mga ano yan, mga paper bags na pagka nagsha-shopping, syempre, di ba, nire-recycle. Eto, gusto kong pakita to. Pakita natin. Yun, nalagyan ko ng water dispenser, oh. Di ba, ang bongga, hindi mo pagkakamalang water dispenser yan. Di ba, tinakpan ko talaga yan. Kasi, di ba, dapat lahat is beautiful. Beautiful tingnan. Para harmonious. Pinag-iisipan. Gusto ko kasi para medyo may parang wood na ano. And then dito sa likod nito, dito ko nilagay yung mga cleaning materials. O yan. Ganyan ang aking mga kitchen. Syempre, mas importante, pag-isipan muna yung mga bibilhin, pag-isipan mabuti, i-organize ng mabuti, and kumilos ng mabuti sa pag-maintain. Kailangan nililinis po regularly yung mga lugar na yan. Na-discover mo na hindi mo kailangan gumastos ng malaki at bumili pa ng kung ano-anong gamit para lang ma-organize yung iyong kitchen, para mapanatili na maganda and to save space. Katulad nung ginamit lang natin na hook and pwede kang maglagay ng mga katsa sa mga cabinets mo. You don't need to spend that much, no, to keep your kitchen well organized. Parang sa health ko lang yan. When I started taking Neurogen E, which has B complex and vitamin E, o diba, 2-in-1 na, nandun na sa kanya lahat, talagang mas napaganda nito yung pakiramdam ko compared to the previous B complex vitamins that I'm taking. So whether you're working in the kitchen, nagliligpit ka, nagluluto ka, let's keep on discovering better ways to do our daily tasks. Neurogen E is available in Shopee and all pharmacies nationwide. Ilalagay ko din sa description ng video yung links kung saan kayo pwedeng umorder and discover better today. So, thank you for watching. I hope na-enjoy ninyo itong kitchen tour na to. At bukod doon, marami sana kayong natutunan na bagong techniques, discovering better ways to fix and organize our kitchens. I'm going to see you all soon. Neurogen E.